Sunduin nyo na yung mga kasama nyo po. Miss Ray, Bella Rhea. Hi, baby loves. Ayan, sunduin nyo na yung mga kasamahan nyo ha. Isang mabilis at madaling dikitan lang. Ayan, dali na. Dali. Ang sarap. Kilala kita, syempre. Natatandaan kita, baby loves. Miss Rabbit. Miss Rabbit. Wala na yung team leader mo. Natunaw na siya sa Tugaba. Eva on Paradise. Naging Eva on Paradise na. Ayan na, ready na yung mga baby loves ko. Maghahasik kami ng lagim ngayon eh. Wait lang, nasan ba yung papel ko? Maghahasik kasi kami ng lagim, si Eva at si Adan. Alam ko, baby loves, naalala kita syempre. Ako pa ba? Congrats ha. Baby loves, naalala kita syempre. Ako pa ba? Congrats, bebe. Gaano pa kong papel? Okay. Nasaan na kaya? Magdadala lang kami ng kaguluhan dito. Alam, magsasaya lang po kami dito ngayon. Konting paangat na pero talaga ako. As in, gagawa kasi ako ng kwenta. Meron kasi kaming kasiyahang gustong ipagpatuloy dito mismo sa live. At ayun ay yung kwento ni Eva at ni Adan ang aming ipipicture ngayon. Hi, Baby Loves Vanessa sa'yo. Mega loud shoutout. Ano ka? Ano po? Ano ka? Bakit naluto na ba? Sige, pahingi ako. Binigay niya binigay niya. Mukhang ka? Bakit ganon? Sige lang. Kuha mo na akong kanin. Baka mamaya ano na yung maisip ko dito. Huwag kayong aalis. Aantayin muna natin ang inyong mga kasamahan. Marami akong papremyo mamaya. May mga papremyo ako mamaya. Kaya, isang maganda at masayang kaguluhan ng ating ihahasik ngayon. Wait lang kuha muna ako ng kanin. Supay, namunpod. Napudni. Nasupay. So, ayan, at meron na akong kaning dala. Kaya mag-ready kayo dyan ng inyong mga kakainin, ha? Kasi gugutumin ko kaya sa kwento ni Adan at ni Eva. Nandito pala si Ate Eva. Naging Eva na siya. Asa naman ballpen ko? Wait lang. Nasunog tuloy pizza ko. Naging Eva on Paradise ka na kasi. Ikaw kasi, dami mong alam. Ayan, talay. Okay, nasa na sila? Tayo palista na. Asan na kayo? Asan na? Tayo palista na. Dali.
Hindi talaga maampat yung ngiti ko. Sasakit na naman pa nga ako nito. Ay, nako. Ready na ako. Mamamaos tuloy ako ngayon talaga. Promise. Tara na. Ayain nyo na mga kapatid niya. Tayo palistad yan ha. Saglit lang to, saglit lang. Pero more on kwento tayo ngayon. Maghahasik tayo ng maganda at masayang kaguluhan. Okay. Alam niyo yung listahan ko? Dito ko ililista ang mga pangalan ninyo. Ganun yun. Magkabilaan to. Magulo na naman ako ngayon. Ano na? Sino nang magpapalista dyan? Wala? Okay, wala. May mga papremyo ako ngayon Natutuwa kayo sa papremyo natin. Sa palaro pa lang matutuwa na kayo. Sa papremyo, siyempre. Dagdag yan. Lizzie Gomes Vlog. Ayan, nakalista na. Ayan. So, sino pa? Bella! Sali ka, bebe. Wow, diwata. May pabulaklak pa sa hair. Siyempre. Ayan. Di pa nagsisimula yung ating kulitan. Natatawa na ako. Ano ba yan? Wala. Hindi ako pwede sa challenge na bawal tumawa. Belanda. Tendera, sino ba to? Bicolanang Tendera. Vlog. Ayan, nakalista na po. Vanessa Tail. Vanessa Tail. Ayaw. Gemma Apoes. Kahit nangungongo ako ngayon, bala kayo dyan. Jess Polisan. May pahuhulaan ako mamaya. Pag hindi nyo nahulaan, ako yung mananalo ng aking papremyo. Ano? Lizzie Gomes Nandrap. Okay. Ay, wala sila. Konti lang sila ngayon. Bala kayo dyan. Yoo-hoo! Hindi talaga maampat yung tawa ko. My chinita girl. Ano, ready na? Ready? Sige lang, okay lang. Hindi kita ilalapag. Ayaw ko pa ba nun? Mag-aayaw pa ba ako nun? Hindi kita malalapag. Siyempre. Okay na okay sa akin niya. Mag-aayaw pa ba ako nun?
Joke lang. Ano, asan na sila, aba? Wala. Okay, sige ah. Bibigay ako pa premyo ngayon eh. Gigil ako ngayon eh. Gigil ako ngayon, promise. Dali! Okay. Isang araw, madaling araw, at wala pang hangin. Hi, Bebe Love J. Green. Luntian. Okay, nakalista na yan. Okay, share lang muna, Meme. Gora, bebe. Gora. Share na yan. Dali. Asa na kayo? Dito na mi. Waiting na you. Lizzy, dapat talaga meron kang may load ka dapat talaga na data. Dapat talaga. Kasi di mo pwedeng i-miss itong ating di mo pwedeng ma-miss ang ating live ngayon. Nandito na po, Tinder, ang Bicolanang Tindera. Hi, te! Okay, nakalista na. Ha? Oo. Ayan. Nasaan na sila? Okay. Ay, alas 5 na. Tagal nila. Okay, sige na, mag-umpisa na tayo. Mag-umpisa na tayo, ah. Patayin ko na lang yung music ko para ano. Okay? Okay, habang naglalapag ako, makinig kayo sa kwento ko. Ay, hindi pala. Sige, hindi na ako maglalapag. Magkukwento na lang ako. Tapos magpapalaro tayong diretso para mabilis lang. Hindi na ako maglalapag, promise. Hindi ako maglalapag, magkukwento na lang ako, and then, diretso tayong, palaro. Hi? Ayos ba sa inyo yan? Para mabilisan tayo. Basta ilista ko yung mga pangalan ng nandito para makasali sila sa palaro. Okay? Okay. Sige. Alam mo. Kaya dapat sabihin nyo kung sinong naandyan, ha? Okay. Isang araw, madaling araw at wala pang hangin. Ito ay ang kwento ni Adan at ni Eva. Nag-isda sa bawang. Makinig kayo! Dapat nagpaparamdam kayo sa live chat, ha? Dapat nagpaparamdam kayo sa live chat. Okay?
Okay, next. Lobat kasi. Ay, nako naman yan. Ano ba yan? Gandahan nyo naman yung inyong pag-support. Ano ba? Okay. Sa araw na iyon, si Adan ay naglalakad sa isang masukal at magandang berdeng-berdeng kagubatan. Kung saan ang lahat ay payapa at ang mga ibon ay nagsisikantahan na parang magjowang in love na in love. Eh? Sana all in love. Ay, naka mag-charge kayo. Hindi ko ito matatanggap. Hindi ko ito matatanggap. May pabulaklak pa naman ako. Mag-charge kayo. Okay. Ay, nako naman yan. Saglit lang. Asan na kayo? Ay, ayaw nila ng palaro natin. Tawang-tawa na nga ako eh. Wait lang. Sana yun? Nasaan na yun? Dali na. Okay, nag-charge na? Nag-charge na? Isang malaki at makisig na lalaki ang siyang naglalakad sa mahaba at malapad at malawak na pasilyo ng kagubatang berdeng-berde. Siya ay laging may mahaba at matulis na espadang nakasukbit sa gilid. Kala nyo Huwag kayo. Okay, ang puso nyo. Chill. Okay, makinig. Next. Binabasa ko. Madalas siyang naglalakad at nakikinig sa mga kanta ng ibong wait lang. Nawawala tuloy ako. Hi, Ellen. Ayun, lista ko yan. Ellen Escoro. Ayan, nakalista na. Habang nakikinig sa mga umaawit na ibon, napakiwari mo'y nag-uusap at laging in love na magkasintahan. May pakiwari. Ayan na. Okay. Isang araw, isang dapit hapon, at isang okay. Makabuluhang araw. Habang namimitas ng bayabas si Adan ay may narinig siyang nagsasalita sa kanyang likuran. Bayabas yung pinipitas Makinig kayo, dito sa kwentong ito ko kukuhanin yung yung sagot sa ating palaro mamaya. Okay? Okay. Sabi ng mahiwagang nilalang, Adan, Adan, Adan. Bakit ka nagtitiis sa bayabas kung meron namang makatas at masarap na mansanas? Magparamdam kayo dyan, Makinig. Sagot ni Adan. Kunwari kasi dito to. Makinig! Ayan, sagot ni Adan. Ginoo, ako ay naglibot sa malawak na hardin na berde. Subalit ako'y walang mahanap na mansanas at makatas.
Sagot ng Ginoo. Adan, Adan, Adan. Adan, Adan, Adan. Ang makatas na masarap ay ang makatas at masarap na mansanas ay bitbit ng nilalang na aking ihahandog sa iyo. Ngunit subalit sapagkat hindi ko mabubuo kung di mo duduraan ang dahon na ito. Dahon na ito. Nandito sa tabi ko yung dahon na yon. Wow, wow. Okay. Sagot ni Adan. Ginoo, anong nararapat na dura ang aking ihahandog? Panguna ba o panghuli? Yak! Ay, sagot ni Ginoo. Kung maaari ay ang pangalawa, Adan, sapagkat iyon ay malapot. At di mabaho. Okay, sagot naman ni Adan. Okay, sagot ni Adan. Ito na ang karugtong. Sapagkat ang dahon mo ay sobrang maiksi, maliit at manipis. Wait lang. Saglit lang. Nauubo tuloy ako. Sabi sa inyo, makate yung lalamunan ko eh. Ayan. Kailangan magsabi kung sino yung mga sasali Dapat kasi ililista ko yung mga ano. Ayan, sige. Ngayon, itutuloy ko na ang aking kwento. Sagot ng Ginoo. Ako man ay hindi maisip kung magkakasya. Pero, kahit maliit po ito, Adan, ikaw ay mamamangha sapagkat ako ay napakamahiwaga. Itong maliit na dahon na ito ay aking palalakihin sa pamamagitan ng iyong mahiwagang dura. Haba no na. Sagot ni Adan. Okay, sige po. Eto na at handang-handa na. Isang gabing mapayapa. Tandararan! Biglang ano to biglang talon. Okay, pagkatapos dinuraan kunwari ni Adan. Isang gabing mapayapa. Mula sa kung saan ang dahon ay biglang tumubo. Umusbong na parang bulaklak na sa pakiwari mo ay kakadilig lang. Ayun. Wala, bahala na. Nandito na yung bulaklak. Okay. Sa pag-usbong ng bulaklak nito at ng dahon ay iyong makikita na sa kanyang gilid ay merong makikitang liwanag. Ate Charo. Okay. Okay. Wait lang. Ito naman, naguguluhan tuloy ako. Guguluhan tuloy ako. Okay. Si Adan ay namangha at ang kanyang muka ay biglang nag-iba at biglang nagliwanag.
Oh, mahal at mahiwagang Ginoo, yan po ba ang iyong inaalay sa akin na siyang magdadala ng mansanas na makatas at masarap? Sagot naman ni Ginoo, ito ay aking pinapatubo sapagkat ikaw ay nangangailangan ng hindi mawala-walang ngiti sa pagkatapos mong kumain ng mansanas. Dahil lagi ka na lang malungkot at aking na mumutawi na ikaw ay may kulang sa buhay. Ano daw? Ano daw? At habang ikaw ay kumakain nito, paniguradong makakakita ka ng mga kumukuti-kutitap na alitap-tap sa tabi-tabi at ikaw ay sasayaw ng pandango sa ilaw. Ayun na. Basta kung ano yung marinig nyo ha, pakinggan nyo ng mabuti to. Kasi mamaya magugulat kayo na andyan sa sagot, nandyan sa tula ang aking sagot sa tanong. 'Di ba? Ayan, tanong sa sagot sa tanong ng aking pahula at saka ng aking palaro. Yan, saglit lang. Okay, makinig. Sagot ni Adan sa Ginoong mahiwaga. Ginoo, nais ko na pong makilala ang inyong inihahandog na siyang aking makakasama sa pagkain ng mansanas na masarap at makatas. walang hingahan yun, ha? Ay, nako po. Okay. Isang gabing mahiwaga, again. Sa paglipas ng mga panahon, ang dahon ay namulaklak at ito'y namunga. Sa kalaunan ay lumabas ang maganda, maputi, makinis, at maalindog na diwata. Siya ay walang iba kundi si Eva. Ayan. Nandito na tayo kay Eva. Ayan. Paglabas ni Eva sa kanyang bulaklak na pinagtataguan. Maniniwala na sana kayo kaso may Ay, yun nako po. Wait lang. Okay. May sound effect. Wait lang. Asan na ba yun? Okay. Paglabas ni Eva sa kanyang bulaklak na pinanggalingan, ang sagot nito, eto, saglit lang. Sabi ni Eva, yung expression ni Eva ha, paglabas niya. Hi, hello, Adan. Ikaw pala ang aking makakasama sa aking mahabang paglalakbay dito sa maganda at berdeng kagubatan. Hi, ML Bangbang. Ayan. So, dugtong na ako. Ano ba kayo? Gulo niya. Okay. Adan, sa malaot madali ay iyo ding matitikman ang aking mansanas na aking ibibigay sa iyo. Gusto ko sanang iyong ako'y diligan. Diligan mo ako ng mas marami pa at ilagay sa paso.
Ilipat mo ako sa kung saan ako lang ang iyong laging makikita sa isang magandang umaga. Ay, 5 official vlog, may galong shoutout. Kaya magpalipad na kayo dyan para para tuloy-tuloy. Ay, charot. Ayan. Okay, dugtong. Si Adan ay nakinig at siya din po ay naniwala kay Eva. Ngayon, si Adan ay dumilig or diniligan ang bulaklak. Bulaklak ni Eva. Eto na siya. Dinidiligan niya na. Ayun. Habang si Eva naman ay tahimik at nag-e-enjoy na sinisip-sip ang dinilig ni Adan. Napapikit si Eva sa sarap. Iba pala iba pala ang dilig na ito. Parang ako'y hindi na malalanta ever again. Eh! Isa pang pagsipsip. At isa pa ulit na pagsipsip. Habang si Adan ay natutuwang tinitignan sa pagsipsip si Eva sa dilig nito, si Eva naman ay namulaklak ng napakaganda at napakabango. Ito ay hindi nyo maaamoy sa kahit saan at kahit anong pabango. Itong bangong ito ay hindi mo bastang matitikman, maaamoy kung saan at anong pabango. Okay. Nabubulol ako. Okay. Cut. Okay. Sabi ni Eva, masarap ba sa iyong ilong at masarap ba sa iyong pakiramdam na makita ang aking bulaklak na bagong pamumukadkad? Nako, naman yan. Ayan. Sagot ni Adan, sa sobrang tagal ng aking pag-iisa na naglilibot sa kagubatan, ikaw lang pala ang bubuhay sa akin. Ayun. Sagot naman ni Eva, Adan. Gusto ko sanang ako'y iyong ilibot at dalhin sa mahaba at masukal na kagubatan. Biglang lumitaw ang isang maliwanag na araw. Hindi pa nakatulog yung mga ano dyan. Tingin ko nakatulog na yan. Mga usap mo dyan. Okay. Maliwanag na araw. At ikaw ay sobrang masisilaw. Parang kutis lang. Lumitaw ang isang mahiwagang Ginoo. Sagot ng mahiwagang Ginoo. Sabi ng mahiwagang Ginoo, mga bata pa kayo, pero ako'y natutuwa na sa inyo. Kung saan-saan napupunta ang usapan na to. Joke lang. Okay. Sagot naman ng isang... wait lang. Nawawala na tuloy ako. Okay, balik tayo. Isang maliwanag at
nakakasilaw na liwanag ang kanilang na ano, doon na tayo banda. Wait lang. Ito kasi, wag kasing magme-message. Nako, nagme-message pa sa akin eh. Alam ko namang dito na sa live. Ito, kulit naman ito. Paluin nyo nga. Paluin nyo yan. Oh, message sa messenger ko. Okay. Ay, dugtong na tayo, dugtong. Nakita na nila yung ano, 'di ba, yung maliwanag at sobrang nakakasilaw. Sabi ni Eva, ano ba 'yan? Para namang ako'y mabubulag sa sobrang liwanag. Sobrang liwanag na parang kasing kinang ng isang kalbo. Charot. Wala lang, kalokohan. Oh. Ano ba yan? Ako'y nasisilaw. Sabi ni Mahiwagang Ginoo. Kayo ay aking gustong anyayahan sa nalalapit na pagtubo at pag-usbong ng bulaklak ng bunga ng mansanas ni Eva. Ayun. Biglang lumitaw ang isang maliit na bukol. Maliit na bukol pero malaki na to ah. Wait lang, maghanap ako ng maliit na bukol. Ano ba yan? Wala akong maliit na bukol, di ready? Biglang may kung saan ay kumanta ang isang ibong Adarna. Ibong Adarna na sa pakiwari mo ay laging masaya. Masaya dahil siya ay laging nakalipad na walang ano daw. Wait lang. Camel 2. Ayan. Biglang may kung saan ay lumitaw ang umaawit na masayang ibong Adarna. Ayun, doon na tayo. Sabi ng Mahiwagang Adarna. Ayokong kantahin. Ayokong kantahin to. Panigurado. Panigurado kung ano-anong maiisip niyo. Okay, sabi ng Mahiwagang Adarna, ibuka ang bulaklak, papasok ang reyna. Sasayaw ng chatsa, ang saya-saya. Ay, buang na, ano yun na, ibang Adarna yun. Ayun. Pagbuka ng bulaklak, ay biglang umusbong ang maliit na bukol. Ang bukol na ito ay naging malaki. Hanggang sa ito ay maging kulay asul at napalitan ng kulay pula. Parang rosas sa pula. Ayan. Itong bungang ito ay hindi mo makikita sa kung saan. Dahil ito ay sobrang mahiwaga. Ay. Wait lang. Nung ito ay naging pula, bigla itong nakita ni Adan at siya ay nagulat. Wow! Ang laki, ang ganda, ang bango at mahal at halatang masarap at makatas. Yan. Sabi naman ni Eva, Adan, ikaw ay maghintay ng isa pang mahiwaga at matahimik na gabi. Dahil ito
ay magbabalat at mag-iibang anyo. Gagawin itong mahiwagang mansanas. Eh! Ay. Okay. Naglipas ang isang magandang araw. Naglipas ulit at naging gabi. Kalaunan, ito ay tumubo ang... wait lang, wait lang. Wait lang, may nabasa ako. Ay, nasa palpal ako tuloy doon. Wait lang, may nagme-message. Ano ba yan? Wait lang, may nagme-message. Ayan. Okay. Tumubo ang naging bulaklak na ito at naging mansanas na ito ngayon. Ngayon, kinalaunan ay nagdaan ang isang umagang maganda at naging gabi at naging oras na para sa pagtubo ng pagkain ni Adan sa mansanas. Ayun. Sabi naman ni Eva, "Eto na, Adan, ang iyong mansanas na inaantay." Asan ba yung mansanas? Asan na yun? Wait lang. Wala dito yung mansanas. Imagine nyo na lang yung mansanas. Okay, Adan, eto na ang iyong mansanas na inaantay. Kung maaari sana sa iyong unang kagat, ay kumagat ka ng dahan-dahan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Sa iyong pagkagat, sana ikaw ay nakangiti. Akin pong ilalapag ang GCash number ko. Joke lang. Okay. Makinig kayo, nandito yung sagot sa aking palaro. Huwag kayo. Okay. Ang isang ginoong mahiwaga ay nakasubaybay lamang sa kanila ginagawa ni Adan at ni Eva. Kasabay ng isang mahiwagang ibong Adarna na patuloy na kumakanta ng ibo ka ang bulaklak, papasok ang reyna. Sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Ayan. Ay. Sa unang kagat ni Adan sa mansanas, ang sarap, makatas, at tumutulo pa sa aking labi. Sobrang katas, basang-basa ang aking labi. Ay. Sabi ni Eva, "Adan, saglit lang. Ako ay kukuha ng pamunas." Bakit ka pa kukuha ng pamunas? Gusto ko ngang laging basa. Ano ba yan? Okay. Noong nakagat at kinain na ni Adan ang prutas na mansanas, ito ay biglang lumiwanag. Liwanag na sobrang nakakasilaw. Sa sobrang nakakastilaw ay hindi mo na makita ang kaloob-looban nitong mansanas. Ang mansanas na ito ay merong buto sa loob. At ang buto sa loob nito ay hindi lang 5, kundi 6. Ayan. Sa pagkain ni Adan
sa prutas na mansanas, ang sabi ni Eva, Adan, ikaw ba ay masaya? Ikaw ba ay nabusog? Sagot ni Adan, saglit lang, ako'y nahihilo, Eva. At ako'y merong nararamdamang masama. Sumasakit ang ulo ko. Teka lang, ano ba ito? Sabi ni Eva, Adan, baka naman ikaw ay hindi na nagustuhan ang aking mansanas na inihandog. Ayun. Sabi ni Adan, saglit lang. Ako'y matutulog dahil ako'y naantok. Ako'y naantok na sobrang hindi ko mapigil ang pagpikit ng aking mata. Natulog si Adan. Natutulog si Adan, ha? Huwag kayong maingay. Tahimik! Ayun. So, doon nagwakas ang kwento ni Adan at ni Eva. Natulog si Adan dahil nahilo siya sa mansanas na kanyang kinagat. Okay. Nasiyahan ba kayo? At ready na ba kayo sa sagot ninyo? Narinig nyo ba lahat? Ayan. Dalian nyo na. Ano ba yan? Hindi kayo sumasagot. Nasiyahan ba kayo? Nakatulog na ba? Okay, ang aking palaro ay magsisimula na. Ang aking palaro ay magsisimula na. Mega loud shower out, Ate Celia, and sa inyong lahat dyan. Thank you sa pagpalipad, ha. Okay. Ang aking palaro ay merong isang mahiwagang kasagutan at ang kasagutan ay kukunin sa aking kwentong binasa kaganina. Okay? Okay. Ready na ba? Ready na? Ang inyong mapapanalunan ay 1,000 likes and 1,000 views. Ayan. Masaya ba kayo dyan? 1,000 likes and 1,000 views. Dali, dali. Ready na? Pahingi naman ng naka-blue. Teka lang, hindi ko alam kung ano yung mga main channel nyo, ah. Boomred. Ay, hindi. Wala siyang ano. Wala siyang... Okay. Ay, bakit hindi ka naka-jacket? Babilas, ano... Ano, sabihin na yung mga main channel nyo, ha? Para malista ko dito ngayon. Nandito na si Rafa. Rafa Big Gaming. Game pala, game. Ayan, dapat sinasabi kong ano ang inyong mga main channel para ano. Okay? Island Farm. Okay. Island Farm. Vlog. Ayan. Nakalista na rin. Sino pang hindi pa nakagpapalista? Okay. Unang palaro. 1,000 likes, 1,000 views.
Eto na siya. Eto na talaga. Eto na. Ano ang dala-dala ni Adan habang ito'y naglalakad sa mahaba at malawak at berdeng kagubatan? Ano? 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 Ayan. Ano ang dala-dala ni Adan? Ayan, Mika Fernandez pala. Mika Fernandez. Ano? Kung sino yung nakinig ah. Dali, sino? Sino na? Wait lang. Ano yan ha? Isang sentence yun ha? Isang sentence yun siya. Hindi siya bastang gamit lang. Ano, isang sentence yun. Dali, dapat ay kumpleto yon. Dali, paunahan, dali. Nandiyan na yung sagot pero hindi pa yan kumpleto ha. Excuse me. May soft drinks ka na maliit? Payamin mo muna ako, B. Anong soft drinks? Malamig gusto mo? yan. Ibibigay ko ka kuya. Ha? Ibibigay ko ka kuya. Anong soft drinks nga? Basta may soft drinks ba na ano? Nagiging Barbe ka na lang. same lang tayo eh. Pepsi wala. Ito na lang ba, Pepsi? Malamig. Hindi, pero maano Parang naman malamig, siya eh, malamig. sa... Diba? Ibibigay ko na lang to ka kuya. Kawawa din kasi. Madali pa namang ano eh. Ano? Ano, dali, sagutin Kuya? nyo. Paunahan ng sagot. Dali. Dali! Isang sentence yun. Ah. Ano? Saglit lang. Wait lang. Matalas na espada, mali. Dahon, espada, matalas na itak. Dahon na espada, hindi. Matulis na espada, hindi. Isang sentence po yun. Matulis na espada, kalbo na dahon. Ano daw? Mahabang espada, matulis at matalas na espada. Hindi! Hindi. Malapit na. Nakasukbit sa gilid ay isang matalas at mahabang. Ano? Wala. Mali. Pulis na matulis. Mahaba at matalas na espada. Mali. Baliktad. Ano? Mahaba at matulos na espada, matulis at mahabang espada. Hindi. Dapat tama ah. Nakasukbit sa gilid ang matulis na espada. Mali. No. Mali. Matulis at mahabang espada. Mali. Nakasukbit sa gilid ay isang matalas at mahabang puso. Mali! Malapit na! Matalas at mahabang espada. Wrong spelling ang espada. Mahaba at matulos na espada. Mali! Nakasukbit sa gilid na dan, matulis sa espada, mahaba at matalas na espada. Mali. Nako, ano ba yan? Nandyan ang sagot lahat. Matalas at mahabang espada. Mali.
Mahaba at matulis na espada. Daradala ni Adan ang espada. Nakasukbit sa gilid ang matalas at mahabang espada. Ayun, nahulaan din talaga. Tama, tama. Ayun, nakuha na. Matalas at mahabang espada. Ayun, sino si Fly Thoughts? Si Fly Thoughts ay si Jenny Galigar, I am sure. Si Jenny Galigar, si Fly Thoughts. Tama? Nakasukbit sa gilid ay isang matalas at mahabang espada. Yan. Ano? Sino yan? Si Fly Thoughts ba? Si Fly Thoughts? Si ano yan? Si Jenny Galigar? Ayan, may nakahula na, may nakahula. Jenny, diba si Jenny? Tama yan. Alam ko na yan kasi. Kilalang kilala ko kayo. Kilalang kilala ko kayo, diba? 1K sa 1K views, 1K likes. Okay. Okay, isa pang pahula. Nandun din 'yun ang sagot ha. Nandun din yung sagot sa pahula. Sa kwento ko kaganina ha. Ready na ba? Ready na? Ready na ba? Ready na? Ready na? Eto na siya. 100 watch hour. 100 watch hour. Okay, ready na ba? Ready? Kung gusto mo siyang ipalit sa watch hour, magiging 100 watch hour lang po yan siya, Jenny Galigar. Okay? Kung gusto mo siyang ipalit, i-convert sa watch hour yung 1,000K, 1,000 views, 1,000 likes, magiging ano siya, 100 watch hour. Ready na? Ready na? Okay. Ilan ang buto ng mansanas? Ilan ang buto ng mansanas? 100 watch hour. Paunahan, paunahan. Dali, dali, dali. Dali. 6 ang buto. Nahulaan ka agad, Jay Green. 100 watch hour. Ayan, nahulaan ka agad. 6. 6. Okay. Okay, congrats. Ayan. Another. Okay. Palaro. 50 Gcash. 50 Gcash. Ay. 50 Gcash. Ito na. Galit na naman si Rafa, oh. Okay. Okay, eto na. Ano ang title ng kanta? Ano ang title? Paunahan na, paunahan. Ano ang title ng kanta na kinanta ni Ibong Adarna? 50 Gcash. Ano ang title ng kanta? Ano ang title ng kanta na kinanta ni Ibong Adarna? Ano ang title? Title. Panis ka, Rafa. Sabi ni Jay Green. Dahon, dinuraan. Bubuka ang bulaklak, no? Bulaklak. Ayun. Ayan, may nakauna.
May nakauna ng 50 Gcash natin dyan. Leron-leron sinta daw. Bulaklak. Ang nakauna ay si ano to? Jay Green. Ay? Hindi. Jay Green. Jay Green ang nakauna. 50 Gcash yan. 50 Gcash. Jay Green. Di kasi kayo nakikinig. Yan tuloy. Ayan. Bahay kubo. Wait lang. Gigil pa ba kayo? Gigil? Gigil pa ba kayo? May isa pang 50 Gcash. Gigil pa ba kayo? Gigil? May isa pang 50 Gcash. Dalian nyo. Gigil pa ba kayo? Isa pang 50 Gcash. Eto na. Paunahan. Paano tumubo si Eva? Paano ginawa si Eva? Ayun, paano ginawa si Eva? Paano ginawa si Eva? Dali, paunahan. Paano? Dapat yung tamang sagot Paano ginawa si Eva? Sa dahin? Mali. Mali. Sa mahiwagang dura? Mali. Sa dahon na diniligan? Sa dahon? Ayan. May nakahula na. Paano? May nakahula na. Dapat kompleto yan may nakahula na ng unang sentence. Dapat kompleto yan. Sa dahon at ano? Dali. Sa dahon at sa mahiwagang dura? No. Dahon ng mansana sa dahon na diniligan at dinuraan? No. Mali-mali yung dinuraan ng unang dura na malapot? No. No. Sa buhangin, no? Sa kumuha ng tadya. No, dinuraan ang dahon at diniligan. No. Ay, ano ba yan? Sa dahon na dinuraan at diniligan ni Adan. Ayan! Tama. Ano ba kasi kayo? Di ba? Ano ba yan? Di kayo nakikinig ng maayos. Di ba si Eva ay ayan, so may nakahula na May nakahula na. Ayan. Si Eva ay nanggaling sa dahon na dinuraan ng pangalawang dura ni Adan. Okay? Ayan, sa dahon na dinuraan ng pangalawang dura ni Adan. So, ang nakahula po ay si sino to? Si Lizzie Gomes. Eve on Paradise. Sa dahon na dinuraan. Ayan. Ay, hindi. Wait lang. Dinuraan ng ilang dura. Wait lang.
dahon, diniligan, bulaklak sa dahon na diniligan, dinuraat, at dinuraan. Mali, baliktad. Dinuraan ng, ay, mali. Dinuraan ang dahon at dinilagan, ay, mali. Ay, oo, tama. Ayun, so, ang nanalo pala ay si si Adan, si Jess Polison. Dinuraan ang dahon. Pwede na rin. Pwede. Dinuraan at dahon. Dalawa lang yan sila eh. So, ang nanalo ay si Jess Polison at sino nga? Si Lizzie Gomes. Ayun. Lizzie Gomes and Jess Polison. 50 Gcash. Okay, Lizzie. 50 Gcash. Ayan. So, masaya ba kayo? Masaya ba kayo? Di na tayo naglapa. Okay, hi, Bebe Loves, Chanda. Good afternoon. Ayan, masaya ba kayo? Ayan, so congratulations sa mga nanalo. Lizzie Gomes, 50 Gcash. Jess Polison, 50 Gcash. J. Green, Lontian, 100 watch hour and 50 Gcash. And Jenny Galigar, 1,000 views, 1,000 likes. Masaya ba kayo? No, sabi ni Rapa, no. Si Bebe Loves Mike, baka nasayahan. Si Bebe Loves Mike. Umiiyak si Mike. Ayan. Ayan. So, thank you everyone for coming and joining. Thank you everyone. Wala lang. Nag-ano lang tayo. Nang gulo. Luhaan, bebe. Agoy. Congratulations. Thank you everyone. Ayan. Bye-bye. Bebe Loves, tawag nito, Bebe Loves Sandy, ikaw na po ang mag-live. Ayan. So, thank you everyone, Bye-bye. Kaguluhan. Bye everyone. Ayan. Bye-bye. Masaya ba? Masaya? No. Bye.